Bakit ba kailangan natin maglagay ng thumbnail sa ating YouTube video? Alam mo bang napakalaking papel ng thumbnail sa views natin? Hi, my name is Iglesia. If you are new here, consider subscribing to my YouTube channel so you will get notified to my upcoming videos. Thumbnail ang napaka-importanting weapon para makakuha ng maraming views sa iyong content or niche na in-upload. So in this video tutorial, we're gonna step through exactly kung paano gumawa ng thumbnail fast, easy, and free. Ang thumbnail ay napakahalaga din sa video optimization. Without an attractive thumbnail, masasayang naman ang niche o content na iyong i-upload. Dahil sa thumbnail pa lang nawalan na sila ng gana. Siguraduhin din na ang thumbnail na iyong ginawa ay tumpak sa video na iyong ginawa din para hindi masayang ang potential viewers na napunta sa iyong YouTube channel para manood ng mga videos mo. So okay guys, let's jump into the video tutorial.